bahay natin dati doon. Eh. Dati, ang tolan. Wala lang. Kailangan lang ako sa dito. Hindi mo na natandaan. Ito pag diretso ganun yung bahay natin. Kalimutan mo na. Ayan, farmers. Oh. Sana lakarin na lang natin. Ano ba yan? Batangas. Saan tayo? Malapit na. Layo ba? Layo pa. Sakay na lang tayo. Oh. Papahala. Baka mahal, maglakad na lang tayo. Ha? Baka mahal, maglakad na lang. Dami mong Jollibee dito. Dami naman Jollibee. Dami naman talaga dito. May Jollibee na naman. Kain ka na naman. Malakad sana ako dito hanggang dulo. Daming ganito. Marami ng pabikol ngayon, wala na.
Pagbaba lang naman doon. Krami na yan. Para makita mo yung mga view. Kubaw pa lang yan, wala ka pa sa Makati, kaya Ortigas. Pagod ka na. Sabi ka ba? Hmm? Sabi ka? Yung pagbaba na. Yung building ngayon, pinakalas na building. Pagod ka na? Nakapagod na nga. Exercise mo.
Oh. Kamkrami na yan, Tricia. Lapit lang pala. Pag ano mo nga, tapos pagbaba mong ganon, kasi kung maglalakad ka pa, sayang lang yung 20 pesos. Saglit lang. Oo. Hindi na po kasi mamay. Yan. Pag nakabili ako, saan na tayo punta? Sa beaches. Yun yun. Maganda sana kung umutok tayo. Sa'yo lang, pintahin mo ba? Mga kasama ko. O magpapihirin sila. Oo. Sabi ko yung building na yan, ano? May ilaw na yun.
Sakto lang ito kasi ang tagal natin nakaupo. Parang naghapon. Lakad naman. Diyan ako bumibili, oh, minsan diyan ako bumibili. Pero dito, may tinala ko dito. Sulit na sulit.